Isang magandang hapon po sa ating lahat. Alamin natin ang magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Sunday at sa mga susunod na araw. Sa kasalukuyan, yung binabantayan natin na low pressure area ay pumasok na ng ating Philippine Area of Responsibility kaninang umaga. Although sa ngayon, isa itong shallow circulation at mababa na yung tsansa na ito'y magiging isang ganap na bagyo. Although posible pa rin ito magdala ng mga pag-ulan, particularly sa eastern section ng Southern Luzon, so dyan sa Bicol region, as well as sa Quezon provinces, pati na rin sa Eastern Visayas area. Sa mga susunod na araw po yan, patuloy po tayo mag-antabay sa updates na ilalabas ng Pag-asa. Meanwhile, sa ngayon ay Intertropical Convergence Zone or ITCZ ang nakakaapekto sa Southern Luzon, Visayas as well as sa Mindanao area. So asahan po natin ang maulan na panahon sa Quezon province, sa Bicol region as well as sa malaking bahagi ng Mimaropa, as well dito sa malaking bahagi ng Kabisayaan at sa northeastern section ng Mindanao, particularly dyan sa Dinagat Islands at Surigao del Norte. Kaya sa ating mga kababayan sa mga nasabing lugar, pinag-iingat sa mga posibleng pagbaha o mga landslides na dulot ng mga malawakang pag-ulan. For Metro Manila naman at sa nalalabing bahagi ng ating bansa, magpapatuloy pa rin yung maaliwalas na panahon pagdating sa umaga hanggang tanghali, ngunit mataas yung tsansa ng mga thunderstorms pagdating naman sa hapon o sa gabi. So alamin natin magiging panahon natin bukas. For Luzon area, magpapatuloy pa rin yung epekto nitong Intertropical Convergence Zone, particularly sa malaking bahagi ng Southern Luzon. So particularly dyan sa Mimaropa as well as sa Bicol region, asahan po natin magpapatuloy yung mga pag-ulan or mga kalat-kalat mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Kasama na po dyan yung Quezon province. Meanwhile, for the rest of Luzon, generally fair weather conditions pa rin po tayo, although may mga tsansa pa rin ng mga localized thunderstorms pagdating ng hapon o sa gabi. So magiging agwat naman ang temperatura para sa Lawag at sa Tugigaraw, maximum temperatures maximum temperatures aabot ng 33 degrees Celsius, 17 to 24 degrees Celsius for Baguio City at maximum temperatures for Tagaytay at Legazpi City aabot ng 30 degrees Celsius. Temperatura naman sa Kalayaan Islands at sa Puerto Princesa maglalaro mula 24 to 32 degrees Celsius at sa Metro Manila asahan po natin ang range of temperature from 25 to 32 degrees Celsius. So magiging panahon naman bukas sa Kabisayaan as well as sa Mindanao dahil sa patuloy na epekto ng Intertropical Convergence Zone, asahan pa rin natin malaking bahagi ng Visayas makakaranas pa rin ng mga kalat-kalat mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Meanwhile, for Mindanao area, magpapatuloy yung mainit at maalinsangang panahon na may mga tsansang isolated mga pag-ulan dala ng localized thunderstorms. Agwat naman ang temperatura sa ilang lalawigan sa Kabisayaan. For Iloilo, maglalaro mula 24 to 30 degrees Celsius. Sa Cebu, 25 to 32 at sa Tacloban, 25 to 31 degrees Celsius. For Cagayan de Oro, 25 to 31 degrees Celsius at maximum temperatures for Zamboanga at Davao aabot ng 32 degrees Celsius. So sa kalagayan naman po ng ating karagatan, banayad hanggang sa katamtaman ng mga pag-alo ng ating mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. At sa ngayon po wala tayong nakataas na gale warning sa anumang baybayin ng ating kapuluan. Kaya malayo pong makakapalaot ang ating mga kababayang mangingisda, pati na rin yung may mga maliit na sakyang pandagat.